Sit. Kurt, you want to go camping? Really? You want to go camping? Really? Where do you want to go? Oh, really? Okay. Let's go. Come on. Morning, Kurt! Good day sa inyo lahat, mga fellow campers! Welcome back again to our channel! Isa na naman pong bago at napakagandang umaga ang dapat nating ipagpasalamat sa ating may kapal. At dahil po dyan, may pagkakataon tayo muli na mapuntahan at ma-experience ang kagandahan ng mga likha ng ating may kapal. Ang daming hinihintuan to eh. Andox! Favorite Andox! Wow! Pagputo! Hello. May luto na agad. Trail ready na, trail ready na. At itong isang big Mr. Ron, no? Pareho kami nakatoyo tayo. Ano si Kurt? Yuhuu! Kurt! Good morning, Kurt! Kurt! Hello mga fellow campers! Nakikita nyo ba itong daan na to? Pamilyar na pamilyar sa inyo to, siyempre. Itong infamous Marilaque Highway. Kaya magka-camping na naman, na-miss namin ang camping. Parang kailan lang ha. Tagal din namin nakasama ulit, nasa harap namin. Pero itong pupuntahan namin, hindi niya pa napuntahan. Kaya sinama namin siya. Inimbitahan namin siya kasi maganda rito. Tsaka etong pupuntahan namin, ito yung first na ilog na napuntahan ni Kurt. Dito rin siya unang nakapag-swim. Yeah. Yeah. Excited ka na ba, Kurt? Ha? Tapos ang sarap nang nasolo natin yung ano talaga lugar. Kurt, you wanna go back there? Doon kami nung nabadyajaw eh. Balaho parang kami. Sumayad yung pinaka-reserva ko sa likod. Tinanggal ko na yung bike ko doon para medyo gumaang kasi misis. Pinababa ko muna para gumaang siya. Antik na aming di makalabas ng ay ahon ng ilog. So kita ano tayo mamaya, update ko kayo. Ngayon lang nagkaroon ko dito. Ano pong meron? Malap na kayo ah. Ano po siya? May entrance na mga sasakyan. Kuhanin niya ang ticket. Morning po. Ah, may ticket daw po. May ticket daw po. Binigyan ko pala isa lang. May aso kasi, natakot ako eh. Nalaglag nga yung isa eh. Ito sir, ito. Ticket. Ay, yung palaki. Nagsulat. Meron na entrance ticket dito. Okay na. DENR. Kaliwa River Forest Reserve. Hello. Okay na po, thank you. Ganda na ng Tinong Mountain. Sa punto pong ito, ito na po yung paliko sa mababaw na part or daan doon sa unang river crossing. Sa mga nagpapalipad po ng drone, siguro may idea kayo kung anong ginagawa ko rito. Gusto ko po sana kasing kunan ng drone yung aming pagtawid doon sa unang river crossing. Ngunit sa kasamaang palad, habang lumilipad po ang aming drone sa aming pagtawid, nakalimutan ko pong pindutin yung record button. Kaya naman pagdating sa second river crossing, tinamad na rin ako magpalipad ng drone. Iniisip ko nga, ginanong ko na yung camera kaya alam baka makakita. Plano ko rin po sana pag-drive-in si Mrs. doon sa unang river crossing para mabawian niya yung river na yun. Ngunit hindi rin po natupad dahil meron po kaming nakasalubong dun sa pagtawid na nagmamadali din po. Papakita. Eto po. Kasama po namin yan. Tapos may dalawa pa pong darating. Sasakyan po? Apo. Tao pa ba dun? Apo. Wala ba? Diretso lang po kayo dito, sir. Sige, okay na. Alam namin. Pangalawa namin yan. Thank you. At ito na mga kaibigan, bukod sa amin na very excited, alam nyo naman kung sino pa yung excited dito sa amin. Siyempre, ang kanyang unang river experience. Yeah! Namiss ka to! Kurt, naalala mo to, Kurt? Yeah! Naalala mo to, Kurt? Kurt? Woo! We're back! We're so excited to be back! Yes! Kurt, Kurt! Ayan na yung first river mo! Yuhuu! Ganda na, no? Yuhuu! Kurt, Kurt! Eto na! Ay! First river mo to, oh! Naalala mo to, Kurt? Naalala mo to? Yuhuu! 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 Sandali, baby! Sandali! Saan kayo pupwesto? Kahit saan! Dito kami pumwesto ng dati. Ganda talaga dito. At ito naman po yung aming video nung December 22, 2021. At ganito pa po kaliit si Kurt nun. Ay, happy? Speak! Happy daw siya, ayan yun. Nagwigil yung kanyang buntot. At dito sa Camp Boa, ang pinakauna niyang experience na makakita ng ilog. Man, kailangan bitbitin pa eh. Alam niya eh. Sige na, sige na. Let's go! Ngunit sa una, takot pa siyang pumunta sa tubig. Siguro iniisip niya, ano ba to? Kinailangan ko pa siyang buhatin para landalin siya dun sa tubig. At kung papansin niyo yung mukha ni Kurt, talaga namang kitang-kita na pilit siya. Wala na magawa. Nung una, kahit buhatin ko siya, bumabalik din siya dun sa may dry land. Kailangan ko pa magpanggap na ako'y nalulunod para lang siya pumunta sa may tubig. Pero eventually, nagustuhan din niya yung tubig, yung lamig sa ilog. Oh my gosh! Nagulat ka! At mula nun, tuwing makakakita siya ng ilog o ng dagat, basta may tubig, hindi mo na siya kayang mapigilan. Ha? Let's go, Kurt! You can do it! Aba, nagpapakitang gilas ha. Aba. Good boy. Jump, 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 jump. Jump, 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 jump. Go. Parang binabati tayo ah. Ganda oh. Parang tuwan-tuwa sila nandito tayo ah. Di ba ito ang first river, Lord? Oo, ito yung first river niya. Maya. Dumi-dumi mo na, oh. Ay, so dumi na. You're not golden anymore, ha? You're so muddy. Sandy pala, sandy. Oy! Kurt, ah. Oy! Marami pa yung natapon, ah. Isa sa mga gustong-gusto namin dito sa Riverside A ng Camp Boa ay ang shade ng mga puno dito. Parang kahit hindi ka na magdala ng awning, pwedeng-pwede naman. Ayan. Breakfast. Breakfast. Wow. Yeah. Kinamay ko na. Nagugas ka ba? Smile nga. Huwag na tayo mag-awning. No? Bumilog ang noo. Ayaw umikot, ah. Wait. Go beyond the campsite. Nakatitig kay ano, Pia, o baka hilahin ka niyan. Dahil maaga aming dumating sa campsite, hindi kami nagmamadali na mag-setup ng aming mga gamit. Tamang relax lang, naglagay lang kami ng mga upuan sa tabi ng ilog, panoorin ang mga sumasayaw na dahon, pakinggan ng agos ng tubig, at damahin ang maaliwalas at malinis na simoy ng hangin. Ano nangyari? Nag-dive? Good morning! Good morning po! Dito kayo! Dito! Dito, para may view kayo. Para may bonfire yung kids! Morning! Marumi sir, yung po niya ha, baka marumihan kayo. Morning! Good morning sir! Morning po! Jason po! Hello ma'am! Good morning! Hello po! Good morning! Ang laki pala niya! Ang laki ng Kurt, what will you say? Thank you po sa bagong toy ni Kurt. Galing kay Camp Diary PH. Ano? Camp Diary PH. Ayan. Thank you po. Ayan o, may bagong toy din si Pia. Wow! You say thank you. Thank you, Tita Jane. With your new toy. Thank you po. Ah, hinukay mo dyan. Ibabaon mo ba yan? Ha? Set up na. Dito kami matutulog sa loob. Kasi overnight lang kami. Cozy. Tapos nandito na rin aming mga kasama. Mga bagong friends at camping buddies. Si Ma'am Chingay. Ito yung Camp Diary. Ito naman yung Adventures PH. Ayan yung kanilang YouTube channel. Lalagay ko sa description box below. Camp Diary PH tsaka Adventure PH. Sir, ay Max, si Sir Ron ang nag-setup niyan. Bakit ikaw ang miga? Masarap to, ah. Ay, may ano? May tuwalya? Puro tuwalya po. Ano po siya? Anong tawag po? Ayun yung kalyos. Thank you po. Sir Jason, no? Thank you po sa kalyos. Bakit? Oh, masarap po. Isa sa mga magaganda at mahalagang aspeto ng camping para sa amin ay kung paano ito nakakatulong na makabuo ng matibay na relasyon kasama ng mga kaibigan o pamilya. Go, Pia. Come on. Let's go. Come on. Hi, Pia. Come on, come on, come on. Let's Pia, go. Come. Let's go, let's go. Ganyan din si Kurt nung una eh. At bukod doon, nagkakaroon kami ng pagkakataon na maranasan ang iba't ibang kagandahan ng likha ng ating may kapal. Galing ah! Ibang-iba talaga yung pakiramdam namin kapag kami ay connected sa nature. Kahit minsan nakakapagod na, pero para sa amin, nagkakaroon kami ng sensory awareness. Asa na? Di niya nakuha? Alas 3 pa lang, malilim na. Yeah! Shake! Hindi yung shake na ano. Shake! Go shake! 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 Good! Oh, nag-enjoy na si Pia, oh. Yehey! Gano'n nga! Agip! Nitignan niya kung kanino niya gigib. Galing yung Pia! Galing yung Pia! Umiiwas po, oh! Oh, yeah! Kapag kami ay nagka-camping kasama ng mga kaibigan o pamilya, nagkakaroon kami ng pagkakataon na maibahagi ang aming mga saloobin o idea na walang distraction. Kahit minsan, inaabot na ng hating gabi. Amen. Thank you for the food. Bless us more. Amen. Okay, let's eat. Rice or roll? Talaga. Baka tumawa siya ng tumawa habang kasi ang dating sa hindi niyan ako sinaktan eh. Tinakot niya lang talaga ako. Kumbaga, so kalukuhan talaga. Tumatawa pa siya noon. Oo, hindi takot na kasi kung harm yun, dapat kinakmal na ako. So hindi, parang napadakam ginanon ka. Parang buho, parang ginanon niya talaga ako. No, ang inis ko sabi ko, tinitrip ka. Oo, nagtrip sabi ko talaga. Ayun. Nanigas ako noon. Hindi, wala pang laman. Kukunan ko pa eh. Sabi ko talaga, Yango! Pero hindi ako tumakbo kasi sa isip ko, tatawa siya. Tapos sinasabi kong si Dudong ni, kasi Dudong ako sumunod. Si Dudong ni yung bunso, yung anak ni Jacobi. Kasi sabi ni Papa, pakilala kayo, anak niya tayo ang nakatira dito. So, pero alam no, ang tagal hindi kumilos kasi, hindi talaga ako kumilos kasi nagalit talaga ako. Tapos hanggang yung aso gumano na, gano'n na ang aso. Saka ako naglakad. Kinuha ko yung kaning aso at umakit ako ng bakod. Hindi mo na dinadaanan. Buisit. Paano yun? Hindi mo na dinadaanan ulit yun? Hindi na. Eto, hindi ko siya nakwento for 2 years. Ayaw ko siyang ikwento. Ito nakaka-fast forward, ito joke na to siya. Yeah. Katatawa, hindi joke. De, sa Saudi na ako. Nagtatrabaho na ako ng Saudi. Umuwi ako nagbakasyon. Tapos, yung bahay namin, halimbawa. O, ayan, tatayo na naman. Halimbawa, kung bahay namin to, bahay na kapitbahay yan, tapos yun yung buli na yun. Yung bahay ng kapit. Sarado ang pintuan na to pag-uwi ko ng hating gabi. Nagwatcha ako. So papasok ako sa pintuan na to. So iikot ako dito. Diba? Pag ikot ko dito, makikita ko yung plantang-planta ako sa buli na yun na walang Walang anything, walang ibang tree, kundi yung buli na yung harap ko in the distance. Sa liwanag ng buwan, yun ang buli na isang itim na nakaganon. Sabi ko, may gilid to ng bahay. Ay, iikot to naman siya. Sabi ko talaga, nagsasalita ako mula sa malayo. Sabi ko, si Dodong niya, yung bunso ha, si Dodong nagpapakilala ko. Wala namang lokohan. Si Dodong niya, yung gumagano na ako doon sa gilid na sabi nakatingin sa bali, si Dodong niya, walang ganyan, walang ganyan. Uwid ko talaga, buha! Ang pamaking ko pala, narinig ako. Tawa na siya ng tawa. Si Dodong ni Kelly. Takot siya sa akin na tatakutin niya ba ako o tatahimik na lang siya. Hindi siya nakatiis. Pero ibis na buha, magsabi niya, buha. Alam mo, nagpipigil ang tawa. Ang gusto niya lang is buha. Ganun na lang. Ibis na buha. Pero yung pagkakabuha niya, dahil sa tao, sabi niya, buha. Ay, ano yun? Yung bakod na yun is pababa din yun eh, tapos may barbed wire. Sabi ko talaga, tao na tao. Sugod ako sa binugbog kong pamangkin ko. Hayop ka. Ay. So hindi mo na binalikan si ano, yung kapre? Ang lapit mo na sa branch. Ayun, lumipad na. Ayun, ayun, oh. Ang Camp Boa po pala ay nagkaroon na rin ng pagkakataon na makapag-expand. Sila po ngayon ay meron ng Riverside C. Kung matatandaan nyo po yung aming video sa Ecoside Campsite, ang Riverside C po ng Camp Boa ay nasa tabi lamang ng Ecoside. Kung kayo naman po ay nasa Riverside B, tatawirin nyo lang po yung ilog na yun papunta sa kabila. Subalit mga 4x4 lang po ata ang pinapayagan nila sa ngayon. Ang lalim yung pinaghugutan ng sama ng loob mo, Kurt, ha? Oh? Sige, nabigay, ah. Yeah. Kasha din. Up. Bye, Kurt! Bye-bye! Nice to meet you. See you again. Let's come again soon. Bye! Kurt. See you! Bye, Kurt! Bye-bye! Sa mga nakasama po namin dito sa aming camping sa Camp Boa, tulad ni Sir Ron, sa mga bago naming kaibigan at camping buddies na sina Adventures PH, at Camp Diary PH. Maraming salamat po sa inyong lahat at dalangin namin ang patuloy na pagpapala ng ating may kapal. Sa mga matyaga po nanonood ng aming videos, maraming salamat din po. Hanggang sa muli po, paalam!